Ayan. Bali, dumating siya sa akin na may konting dent. So, di ko naman napansin yung dent kasi issue lang, maliit na bagay lang, hindi naman siya ganun ka-big deal. So, ayun yung likuran niya. Ayan. DVI siya. Wala siyang BGA. And ang port lang niya, DBI. Kung kukonect niyo siya sa monitor. Ayan. Tapos, ayan. Yung lagay ng pan niya, dalawa. Taas, baba. Tapos, ayan. Sa case, Pero yung mismo motherboard kasi nga, isa lang yung chassis niya. Tapos, ayan. Nakita niyo yung pan. Skakti nyo na lang kung paano yung pagagandahin yung pan. Hello, ito pala yung nabili kong case dito sa Shopee. So, makikita nyo ito, yung review nito dito sa aking YouTube channel na may title na InPlay Win05 Micro ATX case dito sa aking sulit o hindi sulit channel. So, ito yung kanyang review. Tsaka dito makikita nyo yung paano ko ito nilagay yung saan ko nilagay yung aking front facing fan. So nandito. See? Ito. So tingnan natin yan dito. Pwede naman kasi buksan, tanggalin yung front panel. Then check na lang hanggang sa dulo. So yan yung title. Check na lang yung review ko nito. Case na to. Salamat.
Hindi na. Enjoy. So, hindi siya ayos yung ano. Baka magagawa naman siguro ng paraan. Bali, ito dito dapat yun. Wala naman issue overall. Maganda yung case. Ito lang talaga. Sarapan. Magiging shaky nga lang. Alam mong galing sa food bawat Ay,